guys, good morning. So welcome to my channel. So this is DJI Neo 4K 30 FPS. So tingnan nyo guys, ganyan kalinaw ang camera ng DJI Neo. So this is my first flight using my remote. Kasi nakuha ko siya dito sa New Zealand na combo. So dito sa New Zealand, yung combo is about $600. 610, 20. So pareho lang siya ng DJI Mini 2 ang price. Pero yung camera niya parang pareho sa Mini 2 na may 3-axis gimbal. Parang single ano lang siya, axis na yung up and down. Pero sa AI na stabilization niya, napakalinaw, walang shake yung video. So tinry ko siya guys dito sa water park. Parang ano siya, small river. Nalipad ko siya ng mababa. Pero be careful guys kasi yung sensor niya sa ibaba, sa ilalim, mukhang hindi siya gumagana kasi na-try ko siya kanina. Mayroon akong isa pang video na nag-speed test ako sa yung parang eye level lang na lipad. Muntik na siyang bubunggo sa sa mga grass sa ilalim. Hindi niya na-detect kasi yung pinaspeed testan ko hindi level siya, papunta siya ng mountain. Yung ganyan guys, yung sa mukhang siyang katama siya sa bato, hindi niya ma-sensor sa ilalim while flying. Hindi ko lang alam, pero kasi yung ginamit ko guys is itong sports mode dahil malakas yung hangin. Grabe yung yan yung positive side ng DJI Neo. Nag sports mode ako, malakas yung hangin kasi windy siya masyado. Pero wala, hindi siya kinaya niya yung hangin. Pinaano ko siya dyan sa maliit na river sa park. Sobrang linaw niya Yan. Nag-ano lang yung video ko, stop lang. Parang hindi siya tuloy-tuloy na paglipad kasi sobrang liit niya. Hindi mo makita yung drone. Tapos hindi ko naman siya parang na FPV kasi gamit ko remote lang at saka yung cellphone. Sobrang init kasi hindi masyadong makita yung screen. Yung brightness ng cellphone hindi kinaya sa sobrang liwanag. Mga 12 to 1 p.m. to. Parang lunchtime. Sobrang init niyan. Liwanag. Pero sa New Zealand hindi mainit So too bright siya. Kaya hindi masyadong makita sa phone ko. Pero yan grabe yung niya. Ayan ako sa gilid nag-control ako. Careful lang talaga kasi pag brightness na parang sobrang liwanag ng paligid. Tapos puti yung drone, hindi mo masyadong makita. At maliit siya. Careful lang talaga. Lalo na yung sensor niya sa baba, hindi iwan ko kasi pag may sensor, di ba mayroon siya doon sa likod, sa ilalim, hindi niya ma-detect talaga. I-try nyo watch yung isa kong video. Mayroon siyang speed test sa mababa. Kuntik na siyang tatama sa mga grass sa ilalim. Hindi niya na-detect. Pero ito, tingnan nyo guys. Sobrang liwanag sobrang clear talaga. 4K kasi siya. At iwan ko totoo ba 4K to. Kasi 4K. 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 4K
You know? Sobrang liwanag niya, no? Yan. Yan, pinabalik ko siya guys. Diyan. Nag-operate ako dyan sa likod ng mga halaman dyan. Nag-change siguro ako ng position. Ayun o, pinadrone ko siya. Ayun o, grabe ang ganda ng air camera niya. Tsaka ang ganda din ng area na pinaliparan ko. Parang maliit siya na lagoon. Ganyan kalinaw yung drone. Tapos budget friendly lang kasi makabili ka dito sa DJI Neo yung hindi siya combo. Mga $300 lang. $300 lang mahigit. So, ox na yan guys. Yan o. Sobrang lakas ng hangin yan. No? Kita mo yung yung mga kahoy. Pero malayo na siya o. Nag-drone niya ako. Tapos confident ka magpalipad nitong drone na guys kasi syempre hindi siya masyadong mahal. Tapos prop guards parang buong niya nakasirado. Ganyan siya kaliwanag. Mag-change position ako. Yan o, ang ganda ng lugar guys. Saan ka pa niyan? Wow. Sige guys, yun lang. Thank you for watching.